Kaya sa, induta sila ang rumoy. Yan, indut kayo, napadre oh. Wow! Wala na siya ang VIP na room nila, no? VIP na room, kasi dako yun siya. Madre lang ang bed, oh. Chuwi kayo. Lo, grabe! Yo guys, what's up? Welcome back to another vlog. And by the way, sa dilipatan mo padayon, magpasalamat tayo sa Pescadores Sea Views Suites. There is Samuel Boal for sponsoring this video, and also to our good friends from Proud Bisaya Bay. Salamat kayo ninyo guys, no? And congratulations there for hitting 100,000 followers in Facebook. So, nata diri sa ilahang ikaduhang VIP no, suites. So, diri may magstay. Mga girls kayo sa Pikas. So, same bagay po ni siya og design dito sa Pikas. Na sila ay diri. Na sila ay kitchen. Na sila ay mini bar. Diri. Nya, kani sa diri. Nasa sila ay sala-sala gamay. Anyway guys, diri sa diay pwede mo na sila ay terrace diri. Gusto ko dako yung terrace, oh. Hindot dali, no? So, yeah, diri sa diri sa Pikas. Diri na yung mga bed. Diri ka diri. Yeah, ilang CR. So, nasa sila CR diri. Just ako ilang CR. Ha? Mausap sa ako. And nasa lahay. Have a cold shower here. So, pwede ka dali butang sa inyo mga t-shirt, mga sinay, mga hinay-hay. And diri sad, slide ako nga TV. Na bed here. Boss Madam Harley, kung sa may mo mas storya diri, Boss Madam. Grabe, amazing kayo ka lang. Dako kay siya niya. As in, nice good ka siya. Kalang. Kaya ba ka, Boss Madam, wala ko mag-expect ngayon. Ani din Ako sa nasa diba, hindi ko ga-expect kayo. Pwede kita magdagandagan diri, actually. Pwede sa ta mag-usa kita kitang 8 ka. Pwede kita Oh, mag-usa. pwede. Oh, pwede na good. Pero kay kita gaan tag duha, ato lang ikuan, ato lang yung community duha, di ba? Ato lang suwayan og mo. Yung tag dili mo uwan, kaya para makasuway ta sila ha. Transparent na kayak. So from here guys, nasa lay mapa diri no. Nakanahimutan diri. We are here, Pescadores. So kung ganahan ta mo adto og chili bar diri, mulakaw ra tagikan diri. So nata diri, ikan diri, mulakaw ta padung sa babaw. So diri ta mo straight. Doon sa chili bar, chill. So nasa diri. So nanapid ang sardines lang dito. One thing very convenient diri mo kay nasa like kaugalingon nga ATM machine patong mga wala maka-withdraw daan dito sa city or asa mugikan, especially for foreigners na magkuan nga walay dala nga mga Philippine peso. Pwede ra gyud nasa ATM diri. So very convenient, no? So there is sa mga side wala diri nahimutang ang ilahang swimming pool narito sa Pikas, no, ang ilahang swimming pool. Pero nasilay kuan diri, nasilay playground diri. Nasilay playground diri. Kung na may mga bata dala, no, especially for families na mo bakasyon diri. What's up homies? So nindot yung camera na itong Master Homes, no? Canon G7X. Oh, ay dulo ni. So Steph, kung mo kong buwag ka rin. Diri ka for reconciliation ba? Ito hindi ma-reconcile pa inyong relationship. Kung sa pa inyong buwan, dali siya chuwi-chuwi kayo rin mo. And Boss Apparel. Boss ka ba? Boss ako. Boss ka ba? Boss ako. Oo, kung saan mong gibuhat di. Kung mo kayo, sige rin mo chismis lamok ba kung kami magtapok mo na rin, chismisan ninyo. Kailangan, ako ito mo kaya. Karoon na pagawas na lang sa minyo. Wala siya may plano. Ano kang painis ko na may karamihan? Los! Ang binayawin ninyo, babe! Oo! Noon sa din mo eh. Ako sa James! Di siya, pila ang kaning VIP nila.
6,950 nga. Extra adult, 500 per person. Abot na gid nga mo ang gipaabot. Yay, baka tao na ni. So, kamo ang order kay kuan no lemon chicken. Nga nami kuan kay pansit. Nga wa pa mabot ang kuan, wala pa mabot ang Nangyay butter bitaw siya na pag Abot ba kung tungod sa kalami or tungod sa kagutom na mo? Oh, waray ko no, waray 5 minutes. Grabe. So, tingog kayo. Butorot na. Tapos. Galit-galit mo na. Glitan mo na. Alam mo naman sir kung sino yun. Men, tabas ko na sa'yo, men. Huwag mo na habulin. Wala yan. Huwag mo na habulin. 1, 2, 3, go. Huwag mo na habulin, men. Wala mo na. Traitor ka pala sir! Karon siguro naka-realize nga na jud ka lisod ning mga artista ka no? Lisod jud. Daghang kay take mahimo. Trabaho. Trabaho sa ko no. Tomorrow. Good morning homes. Medyo dagom-dagom no kay namon goy kuan. Naay bagyo. So signal number 1 karon dito dapit sa north of Cebu. and then kay katong kaning bacon. And they also have tuna. Tuna. Namin sa ilahang pool area no. Mga ilahang pool dere. So namin ang bata dere nga nasad sila second pool sa ubos. Dere nga park. So tao ban dagat to. Kuan lang dagom lang kay malagit to kanang naay bagyo ba niya. Medyo lubog ang dagat. Di ta ka kuan ni. Ganan ta mi mo try sa ilahang katong transparent na kayak gani. Nya mo ron. Imposible siguro ron. So anyway guys, pwede gid mo maka-check siya website sa Pescadores. So nata sa ilahang sulod silang game room no. Na sila counter kani mo rad. Kalimut ko sa tawagan. Sa tawagan soccer. Game room. Kalimut ko sa tawagan. Comment down below kung unsa gani tawagan ni. Okay guys, yun ang bako to. Huwag kayo kalimut mag-like, comment, and subscribe. And please don't forget to support Filipino Bisaya Vlogger. It's your homie again, Ian! Jeff, tagluwi ko. Exercise, Jeff B.